이게 해당 그만 나와서 뭐 그만했나 봐. 무슨 말하라. 와, 마마생 마산네 그리. 와, পরিষ্কার.
Hindi matay na lang yung patat na. Siya rin na lang. Bazar ako dara ako sa mga lang. Ano yun, hindi mo sarap lang eh. Bakit lang sa mga lang. Hindi, para pitaan lang. Silog-silog.
Basta ko marami sa siya.